my channel. It's me again, Agnes, and today guys, gagawa tayo ng isang first impression makeup tutorial using my new set of makeup. So yun guys, no more hanas na tayo and let's get started. First of all guys, finally I have my Maybelline Super Stay 24 hours full coverage foundation. So yun guys, nakapagkilay na ako, nakapag-moisturize na rin ako ng face, tapos ko na yung skincare routine ko for preparation dito sa Maybelline Super Stay full coverage. Kasi nga, since full coverage siya, dapat talaga dito sa mga katulad ng skin ko, since dry nga yung skin ko sa face, kailangan talaga i-moisturize natin siya maigi para hindi siya mag-flaky yung foundation nilalagay natin, hindi siya mag-bitak-bitak. So, yan, try na natin itong foundation na to. So, shake natin siya maigi, guys. Shake. Lagay lang tayo dito sa kamay. Kunin ko tong foundation brush. Oh. Maputi na naman ata siya sa akin. Ano ba naman yan? Lagi na lang maputi. Paano naman siya hindi maputi sa akin? Ay, tama lang yung color. Kasi, nung binili ko ito dun sa mall, inano naman sa akin ni ate kung kay-skin tone ko. Actually, kay-skin tone ko naman siya. Blend lang natin may guys para. Kasi kung makikita nyo, nagpa-patch siya sa akin. Kaya, kailangan natin siya ma-even out ng maigi. Ayan. Oh my god, full coverage nga siya. Yun lang, ang delikado. Kasi may mga pores ako dito. Oh my god, hindi nyo takpan. So guys, talaga kung gagamit kayo nitong Maybelline Super Stay na full coverage, assure nyo lang talaga na nakapag skincare routine muna kayo bago kayo gumamit ito, nakapag moisturize kayo, kung ano yung mga ginagamit nyo for preparation para sa foundation. Kasi nga guys, kung titignan nyo, ang bilis niya mag-set, nagmamat kagad siya. So kung hindi nyo nilagyan ng mga moisturizer yung face nyo, panigurado magbabitak-bitak yung yung makeup nyo. O tingnan nyo, kailangan malagyan lahat kasi makikita siya, kitang-kita yung mga pores ko sa nose, ayun, nakikita. So guys, maglagay na lang tayo ng concealer. Alam nyo guys, medyo natakot ako dun sa foundation. Totoo lang. Kasi sobrang ang bilis niya mag-matte. So, kung hindi, mabagal ka mag-blend ng foundation mo, panigurado, hindi magpapantay-pantay yung lagay mo ng foundation. May makapal dito, meron manipis dito. Kasi nga, ang bilis niya mag-set sa mukha. At saka, super full coverage siya. So, guys, siguraduhin nyo, napakabilis nyo talaga mag-blend para doon sa foundation na yun. So, next product natin is itong Bilena Chocolate Palette. So, guys, ito, bago lang din itong palette na to. Ito yung bagong product ng Bilena, yung chocolate palette nila. So, ito yung loob niya. So, meron siyang 9 shades. More on brown shades siya. So, yan guys. Kung titignan nyo. Ayan. Gamitin natin ito. Medyo marami siyang fallout guys. Oh, pigmented siya guys ha. For my eyelid, gagamitin ko yung Detail Makeover Metalics palette.
So, ito yung mga swatch niya. Gagamitin natin sa eyes natin. Swatch na. Oh my God. Eyelid natin. Ang ganda niya, guys. Grabe. Ang ganda. Mas maganda ilagay ito ng finger lang. So yun guys, I think tapos na tayo sa eye makeup natin. So maglalagay lang ako ng falsies and I will be back. So yun guys, I'm back with my falsies. So next natin guys, lagyan lang natin ulit yung lower lash line natin nung unang transition shade na nilagay natin. Pak na pak ang mata ni ate girl. Next guys, magkukontour ako using this detailed makeover contour blush palette. Ito siya guys. So meron siyang 6 na shades. Merong pang blush, 2 blush, isang bronzer, tas isang highlighter, tas 2 contour. So gamitin ko tong shade na to for my contour. For my blush, we will use this shade. Lagyan ko lang yung apple of my cheeks. Then, syempre, pinang-favorite ko, nose contour. Yan, pinang-favorite ko talaga ito. Hindi talaga pwede wala nose contour sa girl. Favorite ko talaga mag-nose contour. Ang pinang-favorite ko sa lahat. And then, highlight your nose contour.